Walang printout yung yelo, barado. O kaya naubusan ng ink yung cartridge. Check na natin. Hello guys, welcome back sa aking YouTube channel. Sa video na ito, tuturuan ko kayo kung paano ayusin ang HP Ink Tank Wireless 415. Sabi ng client ko, wala daw printout yung yellow. Tignan natin, test print muna tayo. Ito ang kadalasang problem ng mga HP Ink Tank, yung mga built-in na HP. Yung may mga continuous ink na laging barado o kaya laging walang printout kasi wala silang suction, wala silang capping, walang panghigop. Kaya kapag naubos yung laman ng ink doon sa cartridge, wala na, hindi na magtutuloy-tuloy. Una mong gagawin, off mo muna yung printer, tapos wait mo lang, hugutin mo yung USB cord, power cord, bago mo siya baklasin. Tapos dyan may makikita kang tornilyo dyan, tanggalin mo lang sa magkabilang side, meron yan. Dahan-dahanin mo lang, kalma ka lang, relax ka lang hanggang sa makuha mo. Yan, sa kabilang side naman tayo. Dito naman tayo, may tornilyo din dito. Tanggalin nyo lang sa magkabilang side. Tapos, pag natanggal nyo na, iangat nyo lang ng dahan-dahan yung cover ng printer. Sa loob nyan, makikita nyo yung dalawang cable flex. Yan, cable flex ng control panel at cable flex ng scanner. Ingatan yung mabuti yan na wag matupi or masira, para hindi madagdagan yung problem ng printer nyo. Kasi mahal lang flex nyan. Maghahanap pa kayo. Ngayon, pag nabaklas nyo na siya, focus na kayo dun sa hose ng continuous ink nya. Tignan nyo kung may backflow ng ink o kaya may butas yung hose. Check nyo na rin kung may namumuong ink dun sa loob ng hose. Tanggalin na natin yung cartridge. Yan, may tornilyo dun, oh. Push mo lang yan pababa. Yan, tsaka mahugutin. Ilagay mo lang siya dyan sa may baba ng tray. Tapos, kailangan mo ng tissue. Kuha ka ng tissue. Diyan mo ipupunas yung cartridge para malaman mo kung anong kulay ang wala. Walang yelo, 'di ba? Pinunas ko na, wala pa ring yelo. Kasi nga barado o kaya walang laman ng ink. Titingnan nyo rin yung nozzle niya ng cartridge. Kung sira o hindi. Sa tingin ko naman okay pa to. Baka naubusan lang ng ink to. Malalaman natin kapag nirepilan natin. Eto na, repilan na natin. Kuha tayo ng ink dun sa continuous ink niya. Kailangan nyo ng syringe. Higupan nyo lang. Yan. Kuha lang kayo. Tapos, dampi sa tissue. Salpak nyo dun sa loob. Siya nga pala yung syringe ko. May rubber na hose dun sa loob. Para hindi magkaroon ng singaw kapag binugahan ko. Improvise na lang. Diskarte nyo na lang yan kung paano nyo re-repilan yung cartridge.
Ito ang gamit kong syringe. Nilagyan ko ng rubber ng hose ng Epson L120. Tinanggal ko rin yung parang corona niya dyan sa baba. Kadalasan kasi na mabibili mo sa mga butika na syringe, may mga parang corona na nakaharang. Tatanggalin nyo yun. Ito, papakita ko lang sa inyo yung pinagkaiba ng syringe na walang hose at may rubber hose. Ito yung syringe na walang rubber hose. Pag nirepilan nyo yan na walang rubber hose, tatapon lang yung ink. Hindi nyo siya marirepilan na maayos kasi walang rubber. Kailangan yung itulak yung ink paloob ng cartridge. Ito naman yung syringe na may rubber hose. Mas marirepilan nyo siya ng maayos kapag may rubber hose, 'di ba? Ipupush nyo lang ng dahan-dahan yung ink dun sa loob ng cartridge. Ako, pag nag-refill ako ng cartridge, tinitiyaya ko siya para ma-refillan ko siya ng maayos, matanggal yung bula dun sa loob ng cartridge at konting ink lang yung matatapon. Kasi kapag nirefillan mo siya ng nakadapa, lahat ng nirefill mo na ink matatapon lang. Eto guys, mahalaga to. Kailangan may suction tools kayo. Mabibili nyo to sa Shopee. Type nyo lang suction tools para sa HP at Canon. Eto, may extension siya. Yan ang ginagamit pang Canon. Pag gagamitin mo naman yung HP, tatanggalin mo lang yan. Ito guys, try na nating higupan ng ink. Tignan nyo lang yung gagawin ko kung paano. Salpak nyo lang dyan yung cartridge, dahan-dahan. Tapos kuha kayo ng syringe na walang rubber, tsaka nyo higupan ng dahan-dahan. Kontrahin nyo sa baba at taas ng daliri nyo para mahigupan nyo ng maayos. Makikita nyo naman may makukuha kayong ink dyan. Yan, kagaya nya, may nakuha kong ink. Pagkatapos yung higupan, dampin nyo lang sa tissue. Tignan nyo kung kompleto na yung dampi nyo sa tissue, kung yung tatlong kulay lumabas na. Eto guys, sample lang to. Dapat yung contact ng cartridge hindi basa ng ink. Iwasan yung basa tapos i-install nyo sa printer nyo, masisira yung cartridge assembly nyo. Game, refillan na natin. Dahan-dahan nyo lang refillan. Yan, pag may lumabas na bula, okay lang yan, punasan nyo lang. Yan, punasan nyo lang. Refillan nyo lang ng maayos. Mga 3 ml lang yung nilagay kong ink dyan. Tapos hinugot ko na yung syringe. Yan, tapos punas-punas nyo lang sa tissue. Makikita nyo may yellow na lumabas. Punas-punasan nyo lang yung cartridge. Kuha ulit kayo ng bagong tissue. Makikita nyo unti-unti nang lumalabas yung yellow. Para makasigurado kayo na lumabas na yung yellow, gamitan nyo ng suction tools. Higupan nyo. Gaya nito. Pagkatapos nyong higupan,
Dampi nyo ulit sa tissue. Tignan nyo kung may yelo na ulit na lumabas. Yan, may yelo na. Idampi nyo lang ulit sa tissue para sure. Yan, makikita nyo naman may yelo nang lumabas. Pag may yelo nang lumabas at kumpleto na yung kulay ng tatlo, okay na yan. Try nyo nang isalpak ulit sa printer. Test print na kayo. Pero bago ang lahat, siguraduhin yung tuyo yung cartridge. Punasan nyo ng maigi. Dapat walang ink dyan sa contact. Kasi pag may ink dyan, basa, at nabasa yung lagayan ng cartridge sa printer, masisira yung cartridge assembly nyo. Yung contact no masisira. Madadagdagan lang yung problema ng printer nyo. Kaya make sure nyo na okay na hindi nabasa yung cartridge. Check na rin natin yung black cartridge kasi ito yung kadalasang ginagamit. Baka ubos na yung laman. Dampirin natin sa tissue. Okay pa. May laman pa. Alog-alogin nyo rin yung cartridge kung mabigat pa o hindi na. Pag mabigat, may laman pang ink yun. Pag magaang na, wala nang laman. Lagi nyong i-double check yung hose kasi minsan laging naka-atras yung ink dyan. Hindi nagtutuloy-tuloy. Hihigupan nyo lagi ng syringe. Yan ang kadalasang problem ng HP. Hindi siya nagko-continuous. Pag gamit ka lang ng gamit ng printer mo, hindi mo siya kini-cleaning, ganyan ang mangyayari. Mauubos lang yung ink dun sa cartridge. Ang tamang paggamit ng mga HP na printer na built-in na ng continuous ink or convert lang siya sa continuous ink, dapat i-monitor nyo yung page count nyo. Tignan nyo kung marami na kayong na print. Kapag alam nyong marami kayong na print, sundan nyo ng cleaning para magkarga ng ink dun sa loob ng cartridge. Kasi gaya ng sinabi ko kanina, mabagal mag-supply yung continuous ink. Mabilis maubos yung laman ng ink dun sa cartridge. Kaya ikaw na mismo ang magme-maintenance dun sa printer mo. Wag lang yung basta ka lang gamit ka lang ng gamit. Hindi dapat ganon. Kailangan ikaw mismo ang magme-maintenance sa kanya. Tutulungan mo siyang mag-refill ng ink. Hindi naman kasi automatic minsan na nag-refill ng kusa yan. Kailangan mo rin siyang tulungan. Eto na. Test print na tayo. Ibalik na natin yung takip ng cartridge. Make sure nyo lang na maibalik nyo ng maayos. Yan. Sabit nyo lang dyan. Tapos i-push nyo ng maigi. Double check nyo yan kung nakaangat yung takip ng cartridge. Kasi pag nakaangat yan, magkakaroon ng singaw. Magbabackflow yung mga ink dun sa hose. Dito sa video na to, makikita nyo na dun sa may hose nya, may konting naka-backflow na ink. Okay lang yon. Ignore nyo lang yon. Magtutuloy-tuloy din yon. Tapos, double check nyo lagi yung mga flex. Kung may naputol ba o may nayupi, lagi nyo i-double check yan. Mas maganda punasan nyo ng tissue bago nyo ikabit. Ngayon, di ko na pinunasan ng tissue yan kasi malinis naman. Tsaka nagpunas naman ako ng kamay bago ko hawakan. Yan, sentro nyo lang. Double check. Ingatan ng mga flex. Salpak nyo na maayos yung flex dun sa may lagayan ng scanner, sa contact nya. Ganun din sa may control panel nya, sa may flex nya. Ingatan nyo rin. Mahalaga din yan. Hanap kayo ng magandang anggulo kung paano nyo ikakabit yung flex kasi medyo masikip sa loob. Yan, nakabit ko na.
Babaan mo niya ng dahan-dahan yung takip ng printer, yung scanner. Tapos may guide dyan, yan. Ilalapat nyo dyan yung scanner. May lock din kasi dyan eh. Yan, baba nyo lang. Isara ang cover. Yan, dalawang cover, isara nyo. Kunin ang power cord. Salpak nyo. Yan. May magweweteng, maririnig nyo. On nyo na yung printer. Tignan nyo yung LCD ng printer kung may error or standby lang siya. Pag standby, okay na yon. Pag may error, double check nyo yung flex. Baka mali yung pagkakakabit nyo. Baka nakatabingi o hindi sagad yung pagkakalagay. Dito, tuturuan ko naman kayo kung paano mag-manual test print. Press and hold nyo lang yung power button. Yan, press and hold nyo lang yan. Yan, tapos isang pindot sa stop reset button. Wait nyo lang. Magpiprint na yan maya maya. Yan na guys, may yellow na lumabas. Tapusin lang natin yung test print nya. Tapos ikumpara natin yung una niyang test print sa ngayon na test print nya. Yan, makikita nyo guys, nung una niyang print walang yellow, ngayon meron na. O paano guys, hanggang dito na lang video ko. Kayo na lang bahala magbalik ng mga tornilyo ha. Bye bye.